Hello guys, tayo ay magluluto ng chicken pastil. Ito ang ating kailangan, shredded chicken. Minced garlic, isang ulo yung ginamit ko. Minced na luya. Yan, tinadtad ko yan. At hiniwang sibuyas lang. So, papainitan lang natin itong ating palayok. Yan. Okay, tayo ng mantika. Igigisa lang natin. Madali lang naman ito rin. Yan, kailangan daw maraming mantika. Isa natin ang luya. Yan. Mince. Next, yung ating bawang. Ito natin ang gaganda. Ayan. Pinakagawin gawin lang. Tapos galing natin ang ating maraming sibuyas. So, hindi naman dadali. Pwede rin. Para sila. Pero ito naman ang makapag mo. Hindi ba niya naman pwede pa hapa. So, hindi naman. Ito daw pwede daw itong ma-preserve. Sabi nila yung sila suka. Mamaya. Para daw pwede daw siya nawagal up to 7 days. Kapag kumakatal daw yung chicken pastil, sumasarap daw. Kailangan daw dry na dry pagkakalutin mo. Ako siya medyo nagmamantika siya. Para talagang ma-preserve mo siya ng maayos. Ilagay na natin ang ating shredded chicken. Pinakuluan natin yung kanina. Asin lang. Ilagay na natin yung konti asin. Tapos medyo lumanin natin. Hinimay-himay natin. Kapag tayo masama kasi medyo hindi itong paalam. So, after 15 minutes, ganito na naging itsura niya. Kailangan pa natin pag-brownin ng kaunti.